What is up mga parekuys? At dito po tayo ngayon sa bahay namin. At sa likod ko, ito po yung stock na Sniper 150 stock pipe. So kung sa nakikita nyo po, kinakain na po siya ng kalawang. So ipapakita ko po sa video ito kung paano i-fix po itong problema na ito. At napaka cheap lang po, napaka easy lang po. Ang kailangan lang po natin ay linisan ng maayos yung ating pipe. At aside po diyan, to make sure na hindi po siya kakalawangin ulit, ay kailangan po natin applyan ng high temperature na paint or anong klaseng high temperature na paint. So sa akin, nakabili po ako ng high temperature na paint. Gaya po nito, papakita po sa inyo. So, nakabili po ako ng high temperature paint. Ito po yung Krylon. Krylon po ang brand. At ito po ay around 379 pesos mga pare ko. So, ito po. Merong pong 250. So, medyo lesser po price kaysa nitong Krylon. Pero anyway, kailangan lang po natin, ang unang gawin po natin ay lilinisan lang po natin yung pipe natin. At yung mga kalawang na namamaga, kailangan kunin po natin at pahiran po natin or applyan po natin ng at least 800 to 1,000 grit na sandpaper mga pare ko. Right, so simulan na natin. Alright, Pop. So, tapos po nating linisan yung pipe. So, in-apply na po natin ginamitan po natin ng 1,000 grit na sandpaper. Tapos brush. Tapos make sure lang po na malinis na po yung ating pipe. So, once na malinis na po, ipatuyuin lang po natin yan, yung ating pipe. So, once tuyo na po yan, at applyan po natin ito ng high temperature na spray paint po mga pare ko. A few moments later. Mga pare ko, so natuyo na po itong stock pipe natin galing sa paglinis natin. So next thing na ating gagawin po mga pare ko ay apply po natin itong high temp na spray paint mga pare ko. So let's go. So first thing mga pare ko ay dapat shake po natin ng maayos itong spray paint mga pare ko.
Right mga pare ko, so pagkatapos nating applyan ng first layer po itong ating pipe, so wait lang po tayo ng mga 10 to 15 minutes para patuyuin po yung first layer, tas another 2 layers po mga pare ko. So 15 minutes every layer po mga pare ko, para just to make sure na tutuyo talaga yung first layer natin. So para makapal po yung pintura na naka-apply po sa ating paint mga pare ko. Right. Alright mga pare ko, so tapos na po nating pinturahan po ang ating stock pipe ng ating Sniper 150. Tas napakalupet po ng resulta. So ipapakita ko po sa inyo yung resulta ng ating pipe mga pare ko. So, ito na po siya mga pare ko. So, ito na po ang ating bagong Sniper 150 stock pipe mga pare ko. So parang good as new po siya pare ko. So technically, yung color po ng pintura na binili ko ay matte black lang po. Tas matte black, so medyo rubbish yung result po ng ating stock pipe ngayon. But anyway, if meron po kayong any idea po kung paano pagandahin po yung stock pipe ng ating Sniper 150, please comment those down below para makita din ng ating mga viewers. So sa mga bagong viewers ko dyan, sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to hit that notification bell at napaka-importante yung subscribe button para ma-motivate pa ako gumawa ng iba't ibang video mga pare guys. So kita-kita po tayo sa next video ko. Peace. Ride safe mga pare guys.